Welcome to a Minute Meditation. Today is March 24, 2023. Today's episode is entitled, The Kingdom Right Here, at ang Ebanghelyo mula kay Juan Kapitulo 7 versikulo 8. Kilala ninyo ako, at alam ninyo kung saan ako nanggaling. Si Jesus ay tumutugon sa ilan sa mga Hudyo na nagsasabi na, pagdating ng Kristo, walang makakaalam kung saan siya nanggaling. Ito ay nagiging isyo ng paulit-ulit sa buong Ebanghelyo. Gusto naming isipin na ang mga pinagmulan ng aming mga banal na tao ay nababalot ng misteryo, sa isang bahagi dahil ito ay nagpapahintulot sa amin na ihiwalay sila bilang iba sa amin. Nagbibigay ito sa amin ng built-in na dahilan upang hindi tularan ang mga ito ng malapit. Binabaliktad ito ng pagkakatawang tao. Bigla nating natuklasan na ang ating Diyos ay naging isa sa atin, tiyak na ipakita sa atin kung paano mamuhay. Marami sa ating mga santo ang nakikilala sa kanilang pinanggalingan. Sa ilang mga kaso, ito ay upang maiiba sila sa ibang mga santo na may parehong pangalan. Sa iba, ito ay dahil sa isang lokal na pagsamba na nabuo sa panahon o pagkatapos ng kanilang buhay. Si Francis ng Assisi ay isa sa mga banal na nakilala sa isang partikular na lugar. Ang bayan kung saan siya isinilang at kung saan siya nabuhay sa buong buhay niya ay humubog sa paraan ng pagtingin niya sa mundo. Sa mga lugar na natuklasan niya ang presensya ng Diyos, ang kanyang kamalayan sa mga taong pinaglilingkuran niya. Sa pagbisita sa Assisi, mas nauunawaan ng mga peregrino ang tungkol kay Francis kaysa sa anumang paraan. Tulad ni Jesus ng Nazareth, si Francis ng Assisi ay nakagawa ng malaking bagay sa isang maliit, medyo malabo na nayon. Alam nila na ang pagiging malapit sa kapangyarihan, sa kayamanan, sa isang maunlad na lungsod ay hindi ginagarantiyahan ang uri ng epekto na hinahangad nilang magkaroon sa mundo. Maaari tayong mapanatag dito, lalo na kung tayo mismo ay hindi partikular na nakalagay. Maaari din tayong ma-challenge nito. Bigla kaming walang dahilan upang hindi gawin ang aming makakaya sa anumang lugar na aming matatagpuan. Hindi natin kailangang lumipat sa isang malaking lungsod, o sa teritoryo ng misyon. Ang kaharian ng Diyos ay nasa gitna natin sa lahat ng lugar at sa lahat ng oras. Ang kailangan lang nating gawin ay kilalanin ito at ipalaganap ang kamalayan na iyon sa iba sa pamamagitan ng mga buhay na tapat sa Ebanghelyo. Maraming salamat sa pakikinig at naway pagpalain tayo ng Diyos. Huwag kalimutang mag-follow sa ating page upang patuloy kong maihatid sa inyo ang mga mensahe ng ating Panginoon.